Okay, that will be the last. Now, your vinegar, Dito kasi. Pag nalagay pa na. Okay, next. Add 1/2 cup of plain water. Plain water muna, plain. 1/2 cup of... Okay, now, put your vinegar with a dye. Okay, go. I'm ready. Ba't wala? Dumb shit. Hindi ka muna binigay. Ayan na. Nilala mo siya. Tama na. Ayan na. Bakit ang fail? Parang ko sasabog yun. Yung bisa. Sa amin, sobrang boom. Feeling ko ganun detergent. Ano meron? Dapat ano?